Tatlong mangingisda pong inaresto ng pinagsanib po na puwersa ng pulisya at Philippine Coast Guard matapos mahuling gumagamit umano ng kompresor bilang breathing apparatus sa iligal na pangingisda sa karagatang sakop ng Kabilitsaan Sual, Pangasinan nitong madaling araw ng Mayo 17. Batay sa ulat ng pulisya, dakong 1:30 ng madaling araw nang makatanggap ng tawag ang Sual Municipal Police Station hinggil sa umano'y nagaganap na iligal na pangingisda malapit sa Kabilitsaan Island. Agad na nagsagawa ng Joint Seaborne Patrol ang mga tauhan ng Sual PNP Maritime Group at Philippine Coast Guard na nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlong suspect na pawang mga mangingisda at residente ng Alaminos City, Pangasinan. Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Provincial Ordinance No. 107-2003 o ang ordinansang nagbabawal sa paggamit ng kompresor bilang breathing apparatus sa anumang uri ng pangingisda. Matapos ang operasyon, dinala ang mga inaaresto sa Barangay Hall sa Kabilitsaan kung saan isinagawa ang inventaryo ng mga nakumpiskang kagamitan sa harap ng mga opisyal at ng barangay. Kabilang sa mga nasamsama ang isang motorized bangka, kompresor at compressor tank, dalawang spear gun, improvised paddles at diving mask, flashlight at mga plastic na compressor hose at tinatayang 10 kilo ng samot-saring isda na nagkakahalaga ng humigit kumulang na 2,000 piso. Dinala ang mga suspect sa Sual MPS para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon habang nananatili naman sa kustodiya ng Sual PNP Maritime Group ang impounded na motorized bangka. IFM News. IFM News. IFM News.